Bago natin talakayan ng invoice at official receipt, discuss muna natin ang iba't ibang type ng business. Sa ating basic tax para sa online business series, natalakay natin sa una at ikalawang video ang iba't ibang forma ng negosyo. Ito ang sole proprietorship, partnership, at corporation. Kung hindi mo pa napanood ang mga video na ito, nasa description ang mga link nito. Kung ang mga negosyo ay may iba't ibang forma, mayroon naman itong iba't ibang uri o type. Ang mga major type of business ay service, merchandising, at manufacturing. Ang service business ay mga negosyo na nagbebenta ng service o mga produktong walang pisikal na forma katulad ng professional specialized skills, expertise, consultancy, at iba pang mga serbisyo sa mga customer. Halimbawa ng mga ito ay accounting firm, law firm, barbershop, repair shop, at tattoo shop. Ang merchandising business naman ay bumibili ng mga finished product o goods para ibenta sa mga customer. Kadalasan, bumibili sila sa mga supplier base sa wholesale price at ibebenta nila sa mga customer nila sa retail price. Halimbawa ng merchandising business ay mga grocery, supermarket, department store, bookstore, at mga reseller. Ang manufacturing business ay kapareho ng merchandising business na nagbebenta ng mga finished product o goods. Ang kaiba nila sa merchandising ay sila ang gumagawa mismo ng produkto nila para ibenta. Bibili sila ng mga raw materials at ipoproseso ito para maging finished product. Ang mga car, mobile phone, at food manufacturers ay mga halimbawa nito. Para i-summarize, ang isang negosyo, sole proprietorship, partnership, or corporation man, ay maaaring maging service, merchandising, o manufacturing business. Ang service business ay nagbebenta ng serbisyo, ang merchandising at manufacturing ay nagbebenta ng mga finished product o goods. Isa sa mga requirement ng ating batas pambuwis ay ang pagbibigay ng sales invoice o official receipts o OR sa mga customer bilang katibayan na nakabenta ang negosyo ng produkto o serbisyo. Napakalagang mayroong kopya ang parehong seller at buyer ng invoice o official receipt. Ano ba ang sales invoice at official receipt? Ang sales invoice at official receipt ay mga principal receipts o invoice. Ang mga ito ay nagsisilbing ebidensya ng pagbenta ng seller ng goods o service sa buyer. Ang sales invoice ay ginagamit kung ang ibinebenta ay goods or properties. Ang pagbenta ay maaaring cash sales o credit sales. Maaaring gumamit ng cash sales invoice kung cash sales at charge sales invoice kung credit sales. Ang mga grocery, department store at bookstore ay mag-i-issue ng sales invoice sapagkat mga finished product o goods ang ibinebenta ng mga ito. Ang official receipt o OR naman ay ginagamit kung ang binebenta ay serbisyo o leasing ng property. Ang mga accounting firm, law firm, at iba pang service provider ay mag-i-issue ng official receipt sapagkat service ang binebenta ng mga ito. Para i-summarize, kapag goods o properties ang binebenta, dapat mag-i-issue ang seller o makatanggap ang buyer ng sales invoice. Kapag service o leasing ng properties, dapat official receipts ang i-issue ng seller o matatanggap ni buyer. Para sa kumpletong detalye, maaari kayong sumangguni sa inyong pinagkakatiwalang profesional o bumisita sa BIR website at basahin ang full text ng Revenue Regulations No. 18-2012. Ang video na ito ay sponsor ng AGPD Accounting and Business Consultancy. Sa susunod na video, tatalakayin natin ang ilan sa mga financial ratios. This 1 minute na crowd, hanggang sa muli, happy learning!